Hello mga kami, it's another busy yet beautiful life here in the farm and welcome to magsasakang in Europe Advocacy For today's episode, uh, meron po tayong isi-share na isang kapabuyan at uh, este kwentong pag-aalaga ng baboy Karamihan po sa atin, lalong-lalo na ngayon na tayo'y nasa pandemya at sa mga hog raisers ngayon, um, alam kong marami kayong mga pinanain um, uh, lalong-lalo na sa presyohan ng ating mga baboy Uh, dito po sa probinsya ng Bohol, uh, sobrang bagsak po sa presyo ng baboy ngayon, uh, mapakarnik man or mapalive weight. So, uh, ibabahagi ko po sa inyo ngayon kung saan po or ano po ang uh, mamamaraan na tayo po makabang uh, benta ng malaki or makakuha ng malaking profit. I discuss po ngayon sa inyo, uh, ito po'y isang aktual na data sa ating farm. Meron po tayong ipapakita sa inyo na isang comparison sa sales at profit sa ating big partners. Uh, sa akin po, uh, isa po akong baguhan sa larangan ng uh, pag-aalaga ng baboy pero pinipilit po natin na matutunan at may sa inyo ang ating mga nalalaman at so ating mga experience. So, uh, samahan niyo ako mga kaymi. Uh, please don't forget to like, share and subscribe. Please also hit the notification bell, uh, include all so every time we have new uploads you will be notified so tara mga kami pag-usapan natin kung saan tayo uh, makakuha ng malaking profit sa pag-aalaga ng baho tayo na mga kami um hello mga kami So, sisimula na po natin yung uh, episode na ito. So, ito po yung isang sales and profit comparison for our pig fatteners. This data is based from my odorless pig pen and it's only good for 3 months um, fattening. So, mga may we have factors to consider to have a successful pig fatteners. Meron po tayong mga tatlong uh, mga factors. Ito po yung tinatawag na triangle of success. So una po is ang genetics or lahi ng baboy. Kung titingnan nyo po yung mga sinaunang pamamaraan, sila po'y nag aalaga ng mga native na baboy. Kaso mali talaga ay kakumpara sa mga hybrid na ngayon. Pangalawa po is is the quality of feeds or kalidad ng pakain. Kahit gaano kaganda ng breed sa yung baboy, pero yung feeds na ginagamit mo is yung hindi talaga quality, for sure, hindi talaga lalaki yung, yung mga baboy natin. At ang pangatlo naman, at para sa akin ito po yung pinakamahalaga, is ang management or ang pamamahala sa ating baboy. Kahit okay pa yung genetics or lahi ng baboy at saka maganda yung, yung quality ng feeds, pero hindi mo gaano nabigyan ng tamang management so uh, magiging failure pa rin. Kailangan talaga itong tatlong factors na ito, kaya tinatawag itong triangle of success. Um, sa mga lahi ng baboy po, kadalasan po na inaalagaan ng mga tao ngayon is ang mga uh, hybrid na na baboy tulad na po ng Large White, Landrace, Pietrain at dorok. Ito po yung common na ng mga lahi ng baboy na talagang maganda para sa hog racing business. Dahil po sa sobrang mahal sa mga pure breed, uh, meron mayroon pong tinatawag na crossbreeding. Maganda po ito para sa mga fatteners. So kadalasan po is yung Large White at Yorkshire race. Tinatawag po itong F1. Meron ding Landrace or plus P-train or Large White plus Dorok or Land Race plus P-train or Large White uh, to to Petrain. So, depende po sa mga nag-aalaga ngayon. So, kadalasan po ngayon is, um, karamihan po is tinatawag nilang F1. So, yun po ang magandang lahi na best for fatteners. So, pangalawang factor po is ang yung quality of feeds or kalidad ng pakain. Uh, hindi pa ako nag-endorso ng, ng brand na ito pero sa akin lang po, ito po yung uh, personal na experience ko po. Uh, marami na po akong na uh, nagamit na mga brand ng feeds. Pero um, para sa akin lang po is um, mas prefer ako sa sa brand na ito kasi uh, nasubukan ko na po yung iba tapos um, di ako kontento sa kalalabasan. Once I've tried this one within 3 months lang po. Uh, nakukuha ko po yung 90 kilograms na live weight sa baboy so um, para sa akin po ito po yung ginagamit ko na, na feed so depende na po sa inyo yan sa management po or pamamahala um, importante po yung housing um, pangalawa po isang yung vaccination or mga vitamins para sa ating baboy so importante po talaga ito lalong lalo na sa yung biik pa sila kasi mas delicate yung condition nila. Tip ko lang po sa inyo, kung gusto nyo pong malibre itong vaccinations at saka vitamins, mag-approach lang po kayo ng mga technicians. Sa pagkakaalam ko po, lahat ng mga uh, company ng feeds is meron po silang uh, mga technicians. So, mas okay po na kayo ilalapit sa kanila at least naman po makakapag-save kayo sa uh, gastusin ng vaccination at, at saka sa vitamins. Um, pangatlo po is yung water system at saka waste management. So sa water system po, kailangan po talaga yung tubig sa baboy. Kasi pag mainit po, sobrang mainit po talagang prone sila sa mga sakit. So um, kung pwede lang po is meron po kayong nipple drinkers para po sa mga baboy. Kasi uh, anytime na gustong uminom ng baboy, so available na po yung tubig nasa kanila. At sa waste management naman po is, mas okay po yung may septic tank kasi yung dumi po talaga uh, isa rin po yung na magbibigay sakit sa ating mga alagang baboy. At ang pang-apat po is uh, we need to attend seminars po. Uh, lahat po tayo, hindi expert, lahat po tayo um, kailangan matuto. Kailangan po natin talaga ang mga hog racing seminars. Actually free lang po yun. Pwede rin po kayong... Uh, Lumapit sa mga technicians kasi magkakandak po sila ng mga uh, basic hog raising seminars. Sa pagmamanage po, gumagamit po ako ng orderless pig pen or tinatawag nilang babuyang walang amoy. Para sa akin po, marami pong advantages para po sa ating baboy at para rin mismo sa atin. So yung mga advantages po is we can conserve water. Bakit po? Kasi hindi mo na kailangan na uh, maghuhugas ng buong kulungan para po sa mga dumi nila kasi naka rice hall po siya. So yung beddings na ginagamit natin is rice hall. Um, pangalawa po is yung mga baboy po natin is hindi mas, mas stress sa kadahilanan po na um, makapaglaro po sila, uh, sila po ay makapaghukay. Hindi tulad po sa sementado na palagi lang po silang natutulog um, hindi lalabas yung natural na, na behavior ng mga baboy so uh, in short uh, it's almost natural habitat na po sa baboy itong uh, may rice hull na beddings Pangatlo po is um, easy waste management. Sa sinabi ko po kanina na hindi hindi mo na kailangan pang uh, mag maghugas sa, sa buong kulungan. So sa Rizal kung may dumi po, kukuha ka ng pala or let's say uh, dustpan at uh, saka walis. So kukunin mo lang yung mga dumi. Pang-apat po na para sa akin is importante talaga ito kasi um, we are planning to have an integrated farm here. Uh, yung dumi po na mahalo na sa rice hull, pwede natin gawing natural fertilizer. So, yun po talaga ang malaking pakinabang, yun po talaga ang malaking advantage kung tayo po yung gagamit ng orderless pig pen. So, um, dito na po tayo sa ating pinaka-main na topic. Uh, this is based on our um, actual data So ito po yung estimated expenses natin for for one pig. So for one piglet po uh, normally it range nowadays siguro mga three to seven depende na po sa klase ng baboy. So so sa mga feeds po meron po tayong pre-starter, starter, grower at finisher. So meron po tayong mga prices na na nilagay dito. Uh, ito po ay based sa ating day uh, personal experience po within 3 months just in case po hindi mo nakuha yung vit hindi mo nakuha yung libreng vitamins at medicine from our uh, technicians naglalagay po tayo dito ng approximately 200 pesos and then um, optional po kung nagra-rice hall po tayo sa beddings natin and then um, sa akin po dito is libre talaga yung rice hall this is for labor in total we have 9,406.50 pesos. Ito po yung uh, estimated expenses natin for one pig uh, within 3 months. And then, uh, for the sales comparison uh, for pig fattener, yung live weight is kadalasan binibili ng mga howler. Kadalasan po binibili nila nowadays is 120 pesos. So, times 90 kilograms ito po ay uh, makakapagbenta po ito ng 10,800 pesos. Pangalawa po is tinatawag na carcass, yung karni mismo is binibili ng taga-merkado or mga tinatawag nating middleman uh, sila po yung nagbibenta ng karne para para sa mga consumers natin. So um, For the 90 kilograms live weight po, ah uh, ito po ay maka, uh, makakapag net ka po ng around 60 kilograms. So times 180 per kilogram, uh, you can have 11,160 pesos for the sales. Pangatlo po is yung carcass pa rin pero ikaw mismo yung nagbebenta directly sa mga consumers. So ito po yung tinatawag nating farm to table practice. So Uh, yung 90 kilograms na live weight po, pag ikaw po yung nagkatay at ikaw yung nagbenta, uh, magiging 65 kilograms na po yun. If you will have the 200 pesos average rate, average price uh, times 65, we have 13,000 pesos po na sales. For the profit comparison for pig fatteners, for the live weight which is howler yung bumibili, we have 10,800. For the carcass market price, Uh, 11,160 and for the carcass personal selling or ikaw yung mismo nagbibenta is 13,000. If you can remember for the capital, we have 9,4650 pesos po. We have other expenses for the carcass or personal selling kasi just in case po na ikaw po nagbibigay uh, free delivery na service, gagasta ka po ng 300 pesos for the gas. Um... 400 pesos for the labor for the butcher. So in total po we have additional other expenses of 700 pesos. So ito na po yung profit. So for the live weight hauler um we have 1393.50 pesos um carcass market price we have 1753.50 pesos and for the carcass personal selling is we have 2893.50 pesos so sobrang malaki po yung um, double double po uh, i compare po sa live weight na pagbebenta just imagine po if you raise ten pigs or hogs so 2893.50 times ten pigs, so makakapag net profit ka po ng 28,935 pesos just for 10 pigs in 3 months. So malaki na po yun, malaking pera na po yun para po sa mga farmer. So in conclusion po, Uh, bigger profit if you sell your meat directly to consumers. That's the good thing about the farm-to-table practice. You can earn more profits, and you can help the consumers by selling on a cheaper meat price compared to market price. So, um, I would encourage everyone. I would encourage every farmer. I would encourage every hog raiser. Let us support farm-to-table practice. kasi natulungan mo pa yung sarili mo na mabigyan ng malaking profit at natulungan mo pa yung consumers na makabili ng mas cheaper na price. So, yun lang po ang may share ko sa inyo. Sana ito'y makapagbigay gabay para po sa inyong hog racing business. Again, uh, let us support the farm-to-table practice. Happy farming mga kaimi! Shout out time. Shout out to Ariel Doblas and shall answer you. Um, congratulations for having a newly born baby. Uh shout out also to uh Sangay or Raul Siryu. Uh welcome home, boss. Uh, uh visit niya ko sa Imuhang Bangus Farm. Um nindot siguro magbukbang ta dito. <laughs> uh, so shout out also to Mommy Weskey. Thank you for always supporting my um advocacy. Shout out also to Ma'am Feli pakibot to Jan Jan thanks for always supporting uh, our channel sana po nakapagbigay gabay po yung episode natin ngayon sa tagumpay na pagbababuyan so hanggang sa muling pagkikita ito po si Raul Birami also known as Magsasakang ininyero keep on farming, keep safe mga kaimi no goodbyes, just see you next time happy farming